Bigyan nyo mo na pataas. Hindi kaya ito mapataas na sa highlight na yan. Wala na time break. Pagod na tayo. 5-1 na kami. Last game na. Yeah! Aloy! Aray, ay, sumasaya na naman dyan. Ako na dyan. Ay na, init ang mga laban dito ah. Okay lang. Tapos nilalayo sila balik. Siwag mo naman. Wala palang offer dyan. Kita-kita. Para ka lang pinag-manalo. Para ka lang pinag-manalo. Pero, Part. Tatalunin ko sila. Papatalo ko. Papatalo ko. Ati gamit. Ano ang solo nila? Finally. Yung premyo daw ni Buboy sa ina. Jason! Ayaw mo na? Ayaw na. Namumalikat na ako. At saka relax sila sa live. Parang high-high lahat. So, relax yun. Ilang game na ba? Wala na kami game. May isa ba? May kailangan lang.
Kailangan ko sunod. Ay, tara na pala. Kaya na pala. Kaya pala tayo. Magkano? Pag di sila natalo, wala. Sila na. Pag panalo sila, wala. Pag panalo nila. Pag panalo wala. Kapag patalo. Kapag panalo. Uy, tara uy! Sige, di lang mo na. Sino? Kahit sino? Hindi na ako, mamabalikat na ako. Sino Marvin? Sige. Ano isa? Ito. Wala. Pag natalo kami, sila pasok. Pag nanalo, lalunin nyo na lang kami. Kung kaya nyo! Kaya nyo. Charot! Tanong mo na magkano bigay mo. Uy, magbigay na kayo! Talo namin sila. Wala na. Patatalo na kami. Sila ka. Sa other. Sa atin yung decision ko lang. Sa inyo nakasalalay. Pero pag pinagtalo ka sa service, kailangan matalo. Oo. Pero mo ang service. Wala na kayong daily. Ako panalo kayo. Wala nyo kami sabi. Pero, kahit manalo kayo sabi, sila pa. Talo mo. That's it. Kaya nga. Kasama ka na yung Huwag mo na mag-ano. Talo. Tara na. sa susunod niya dapat sa inyo. Uy! FYI! Uy, bakit? Si Pagisi, hindi hi na rin si dapat. Tamba ka ng kapatid mo. Para sa kala, hi ka na sa ikaw, hi! Sige, sa susunod part ay tayo. May bola na? Naging yung bola. Kaya ako promise. Siganda. Kumuha na kami. Sasabihan ko ng fee ng book ko. Picture mo na ako. Drawing mo ito. Oo, pero. Ayun, dito. So, tapang utang yun. Mga ilalaki yun. Oras na yun eh. Intermission. Namulikat kasama namin. Tayo na, tayo na. Sayang. Ang init ng laban natin. Tara, tara, tara. Si Migs na.